wala na kami. Box, ikutin na lang natin yan. Malayo pa ba? Gusto ko yung iba maglakad ka lang. Lakad na lang? Wala ka bang ano, yung iikot na lang natin? Oo. Ako ginagawa ko yun eh. Oo, tapos hila pa ganito. Side stand. Iangat tapos sa ikot. Ginagawa ko yun sa akin eh. Iangat? Oo, iangat mo tapos i-ano natin. Ito naka side stand, di ba? Oo, ilabas mo. Bihit. Mabigat no? Mabigat yan. Yan, yan. Isa pa. Sige pa. Bante muna, bante. Sige, atras na lang natin. Atras na lang? Tulak natin. Tulak. Yun, di ba? Kung nag-add bone sana tayo. Sasakyan ko lang ha. Okay. Thank you. Next. Sige nga, ako na nga. Pas standby kayo dyan. Siguradong ba't bigla naman tayo ito. Humihingal-hingal dyan. Ito ang mahirap dito. Pahila. Okay na. Pabang na lang guys. Sino ba natitira? Sa Andre. Okay naman daan doon? Okay naman. Baka besang pass na yan Hindi kaya niya. Basta kung nasan yung bangin. What the fuck? Opposite para sigurado. Walang iyang ka.
Hindi ka siya na nagpalit, ganun kadali dapat. Sino? Ikaw. Kundi palit ng bike. Hindi yung patumulas eh. Ito pala trip nyo, dapat nag-enduro na lang tayo. Alam nyo na, ba't hindi sumama si Rudy?